Marami tayong hindi alam, pero marami tayong gustong malaman. Kaya ang tanong, alam mo ba? Alam mo ba na isang Filipino chemist, siya ay si Baldomero Olivera, ang nakilala dahil sa kanyang pagkakadiskubre ng napakaraming cone snail toxins na napakahalaga para sa neuroscience. Ang mga molecules na ito ay tinatawag na canotoxins na naging way naman para mapag-aralan ng ion channels at ang neuromuscular synapses. Nadiskubre ni Olivera ang E. coli DNA ligase, ang enzyme na naging susi para sa genetic engineering at DNA technology. Si Dr. Olivera ay nagtapos sa UP noong 1960, pero nakatanggap siya ng kanyang PhD sa California Institute of Technology noong 1966 para sa biophysical chemistry. Sinundan ito ng kanyang postdoctoral na mga likha sa Stanford University mula 1966 hanggang 1968. At noong 1970 ay lumipas siya sa University of Utah kung saan nakilala naman siya bilang isang magaling na propesor ng biology. Ang mga laboratories discovery niya ay na-featured din sa cover ng isang international scientific journal na Science noong 1990. Itinanghal din siyang Harvard Scientist of the Year noong 2007. Naging professor din siya sa Howard U. Medical Institute. Elected din siya sa Institute of Medicine and the American Philosophical Society. At naging elected member din ng U.S. National Academy of Sciences noong 2009. At bukod dito ay napakadami pa niyang mga achievements at mga parangal. Noong July 9, 2007 ay pinarangalan siya sa University of the Philippines dahil sa kanyang research sa neuropharmacology gamit ang mga venoms ng cone snails. Si Dr. Baldomero Olivera ay nagbigay ng karangalan sa labas at loob ng ating bansa. Alam mo ba na itong si Ariza Anzahinokom ay ang kauna-unahang Pilipina na pinarangalan o nakatanggap ng prestiyosong parangal na YWPA o Young Women in Public Affairs Award. Sa edad niyang 16 ay nagtaguyod siya ng mga libraries at namahagi ng mga libro sa lugar kung saan maraming mga rebelde at terorista ang namumugad. Sa panahong iyon, siya ay freshman pa lamang sa UP kung saan siya ay scholar at kumukuha ng industrial engineering. Si Ariza at ang 4 pang awardees mula sa US, Switzerland, India at Ghana ay nakatanggap ng $3,000 mula sa Zunta International Foundation. Pero bukod sa $3,000 ay nakatanggap din si Ariza ng additional $1,000 dahil sa mas maganda niyang paglilingkod sa kapwa. Si Ariza bilang administrator ng Cristiano Islam Peace Library ay isa talagang huwaran dahil sa kabila ng kaguluhan sa mga nasabing lugar. Sinuong niya ito para sa ating mga kababayan. Alam mo ba na isang Pilipino taxi driver ay pinarangalan sa New York dahil sa kanyang katapatan? Siya ay Senator Sulpico. Noong July 15, 2004, na itong Senator ay nagsaole ng halos $78,000 na halaga ng Micronesian Black Pearl na mga alahas sa kanyang pasahero na si Lawrence Policastro. Naisaole niya ang mga alahas sa pamamagitan ng telepono na natagpuan niya sa backpack. Ayon pa nga sa interview, naisip pa ni Nestor na ang ganong kalaking halagang alahas na katumbas ng halos 4 na milyong piso ay pwedeng magbabago sa buhay niya. Naalala niya rin yung mga araw na nagpapaikot-ikot sa New York sa gitna ng taglamig para maghanap ng trabaho. Pero nangibabaw pa rin sa kanya ang katapatan at mas maluwag sa kalooban niya na ang gawin ay mas mabuting bagay. Ito ay ang pagsaulin ng bagay na hindi naman niya pag-aari. Dahil sa kanyang katapatan, ang mayor ng New York na si Michael Bloomberg ay ginawaran siya ng parangal. Alam mo ba na isang Pilipino ang naging bahagi sa pagkakalikha ng isang X-Men character na si Bishop? Siya ay si William Portacio o mas kilala sa palayaw na Wills. Siya ay isang Filipino-American comic book writer at artist na nakilala sa kanyang mga likha na The Punisher, X-Factor, Uncanny X-Men, Iron Man, Wetworks at ang Spawn. Si Portacio din ay isa sa mga 7 nagtatag ng Image Comics. Si Wills Portacio ay ipinanganak sa Sangley Point sa Cavite, pero lumaki na siya sa Midway Island at sa New Mexico hanggang sa mag-settle na ang kanyang pamilya sa San Diego.
una siyang dumalo sa comic book convention sa San Diego at dito nakita ni Marvel Comics editor Carl Potts ang kanyang lika kung saan inopera na agad siya nito ng trabaho para sa 1984 series na Alien Legion at nasundan naman agad ito noong 1985 ng miniseries na Long Shot. Hanggang sa mabigyan siya ng pagkakataong maging bahagi sa paglikha ng Punisher, X-Factor at ng The Uncanny X-Men kung saan nakasama niya dito sina John Byrne at Jim Lee para likhain ang karakter ni Bishop. Para sa marami pang alam mo ba, see you sa next episode. Bye-bye!